So, let's prepare our banana. Balatan natin ito, guys. Yan. At saka natin i-mash. So, makikita nyo dyan sa screen yung mga ingredients natin. So, i-mash lang natin ng mabuti gamit ang tinidor. So, ayan. Kitang-kita nyo. Ayan. So, mash na siya. Ngayon ay lagyan natin ito ng 2 itlog at ang mantika. So, pwede kayong gumamit ng vegetable oil. Yan ang ginamit ko, coconut oil. At muli, ito ay ating imimix. Ayan. Siguraduhin nating na-mix silang mabuti. Pagkatapos nito, ilagay natin ang mga dry ingredients natin. Yan. So, yan yung flour. And then, yung baking soda. And then, yung sugar. And then, salt. And then, again, mix, mix, mix. Ayan ang ating secret. I-mix, mix, mix. Siguraduhin natin, guys, na mix nating mabuti para walang yung mga buo-buo. Habang patuloy tayong nagmi-mix, mix, mix o inahalo-halo ang ingredients natin, magpakulo na tayo ng tubig para sa ating steamer. So, ang ginamit ko ay yung sa aming rice cooker. So, pero doon ko siya sa stove nilagay. And then, i-prepare na rin natin ang ating lanera. At pwede kayong gumamit ng oil na ayan. Pero dito ang ginamit ko ay butter. So, be sure na papahiran natin ng oil para hindi dumikit yung ating mixture. So, ayan. So, llanera ang gagamitin natin, guys. Take note. Kung wala kayong llanera, pwede rin yung kung meron kayong baking pan. Ayan. So, siguruhin nyo lang na kasya sa inyong steamer. So, ayan. Ipupour na natin ang ating mixture. And by the way, guys, dito ay nagbawas ako kasi naalala ko pwedeng umalsa yung ating mixture. So, makikita nyo rito magbabawas ako. Ayan. So, ayan, kumukulo na yung ating tubig. So, pwede nating ilagay yung ating steamer at ipatong ng ating lanera na merong mixture ng ating banana cake. Ayan. After 5 minutes, guys, eto na agad siya. So, umaalsa na siya. Buti na lang binawasan ko. So, antay-antay tayo, guys. 45 minutes. So, ayan na. After 45 minutes, luto na ang ating banana cakes. Guys, ang sarap niya. Promise. Gumawa na kayo. So, dito matutunghayan nyo kung ano ang kanyang itsura. Ayan. Itaktak na natin siya, guys, para makita natin kung anong kanyang kalagayan. Taran! Ayan na, guys. Tignan nyo ang ganda-ganda ng kanyang pagkaka-steam. Ayan. Moisty siya, guys. Mamasa-masa. Hindi siya dry. Ang kanyang consistency ay tamang-tama lang. Ang kanyang texture ay pak na pak. Ayan. Papakita ko sa inyo, guys. Malinis ang kamay ko, ha. So, binalibaliktad ko siya para makita nyo kung ano itsura niya. Hahatiin na natin para makita nyo ang kanyang kalooban. Ayan, guys. Hinahati ko na siya. At pagkatapos niyan ay aking titikman. So, ayan, guys, makikita nyo ng kanyang kalooban. Ayan, napakaganda. Perfect na perfect. At akin ng titikman. Masarap siya, guys. Sobrang masarap. Kaya kung ako sa inyo, gagawa na ako. Promise. Masarap talaga siya. Hindi ako nagbibiro. So, ayan na ang ating
steamed banana cake. Perfect! Thanks, guys!